Sa kanilang paghahanap, napansin ng mga pulis ang bakas ng dugo na patungo sa isang refrigerator. Nang buksan nila ito, nagulat sila nang tumambad sa kanila ang mga pira-pirasong katawan ni Mahalakshmi. Ano ang ginawa sa biktima? Noong Setyembre, 21, 2024, habang ang mga tao sa Bengaluru, India, ay abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain, isang hindi pangkaraniwang pangyayari ang yayanig sa buhay ng mga residente ng Bialikaval area. Nagsimula ang lahat ng mapansin ng mga kapitbahay sa isang tatlong palapag na gusali ang malansang amoy na tila nagmumula sa isang apartment. Isang lalaking nagtataka ang agad na tumawag sa may-ari ng gusali para ipaalam ang kakaibang pangyayari at sinabi, Sir, sobrang baho po dito sa may unang palapag. Dapat niyong tingnan. Dali-daling pumunta ang may-ari sa lugar at natuklasan nga niyang hindi kayang tiisin ang amoy. Nakalak ang pintuan ng nasabing apartment na inuupahan ni Mahalakshmi, isang babae na naroon na sa nakaraang limang buwan. Sinubukan niyang tawagan si Mahalakshmi, ngunit walang sumasagot. Dahil wala siyang magawa, nagpasya siyang tawagan ang ina ni Mahalakshmi para alamin kung nasaan ang kanyang anak. Ako rin po, sir, Matagal ko nang hindi makontak si Mahalakshmi. Lampas dalawang linggo na, sagot ni Mina, ang ina ni Mahalakshmi. Dahil dito, nagmadali ang pamilya ni Mahalakshmi na pumunta sa apartment dala ang spare key. Alas tres ng hapon, binuksan ng may-ari, mga kapitbahay at ng pamilya ni Mahalakshmi ang pinto ng apartment. Sa kanilang pagbukas, agad na sumambulat ang malansang amoy, dahilan upang umatras ang lahat. Matapos mag-ipon ng lakas ng loob, muli silang pumasok at napansin nila ang mga pulang mantsa sa sahig. Habang tumingin sila sa paligid gamit ang ilaw ng kanilang mga cellphone, nakita nila ang mga piraso ng katawan ng tao na ikinagulat ng lahat. Agad na tumawag ang may-ari ng pulisya na dumating makalipas ang ilang minuto. Pagpasok ng mga pulis, hindi rin nila kinaya ang masangsang na amoy, kaya't nagsuot pa sila ng dobleng face mask para maipagpatuloy ang investigasyon. Sa kanilang paghahanap, napansin ng mga pulis ang bakas ng dugo na patungo sa isang refrigerator. Nang buksan nila ito, nagulat sila nang tumambad sa kanila ang mga pira-pirasong katawan ni Mahalakshmi. Walang ibang nagawa ang mga pulis kundi tumawag ng forensic experts upang kolektahin ang mga piraso ng katawan. Habang lumalalim ang gabi, Dumagsa ang mga tao sa paligid ng apartment at hindi na mapigilan ang pagkalat ng balita. Nang bilangin ang mga nakuha mula sa crime scene, may kabuuang limamput siyam na piraso ng katawan ang nadiskubre. Kinumpirma ng forensic team na ang mga ito ay kay Mahalakshmi, isang dalawamput siyam taong gulang na babae na ipinanganak sa Nepal. Matapos ang insidente, sinimulan ng mga pulis ang masusing pagsisiyasat sa personal na buhay ni Mahalakshmi. Nalaman na siya ay nagmula sa Nepal at lumipat sa Bengaluru noong 2011 kasama ang kanyang asawang si Hemant Das, isang Nepali rin. Pareho silang nagtrabaho sa Bengaluru, ngunit noong 2023, sila'y naghiwalay dahil sa mga away at suspetsa ni Hemant na may relasyon si Mahalakshmi sa isang hairdresser na si Ashraf. Ang kanilang anak ay unang nanatili kay Mahalakshmi ngunit kalaunan ay ibinigay niya ito kay Hemant. Matapos ang kanilang hiwalayan, nangupahan si Mahalakshmi sa Vyalikaval at nagsimulang magtrabaho ulit. Ngunit noong Setembre 2, 2024, natigil na ang kanyang komunikasyon sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Sinimulan ng pulisya ang pagtatanong sa mga kakilala ni Mahalakshmi at sa mga nakakakita sa kanya araw-araw. Lumabas na may isang lalaking madalas pumunta sa kanyang bahay gamit ang motorsiklo. Naging susi ito upang simulan ng mga pulis ang paghahanap sa lalaking ito. Sa kanilang pagsisiyasat, nalaman nilang si Ashraf na itinuturong dahilan ng kanilang diborsyo ay wala sa Bengaluru noong mga panahong iyon. Dahil dito, malinis ang pangalan ni Ashraf. Sa patuloy na investigasyon, natuklasan ng mga pulis ang pangalan ng isang tatlumpot, isang taong gulang na lalaking nakilalang si Muktiran Ranjan Roy, isang katrabaho ni Mahalakshmi. Ayon sa mga CCTV footage, nakita siyang papunta sa bahay ni Mahalakshmi noong Setyembre 2, ang araw na huling aktibo ang telepono ni Mahalakshmi. Sinubukan ng mga pulis hanapin si Mukti sa kanyang tinutuluyan, ngunit nalaman nila mula sa kapatid nito na si Mukti ay umalis na ng Bengaluru matapos aminin na pinatay niya si Mahalakshmi. Sinundan ng mga pulis ang mga hakbang ni Mukti gamit ang signal ng kanyang cellphone hanggang sa matrace siya sa Pubaneswar, isang lugar sa Odisha. Noong Setyembre 25, natagpuan si Mukti na nakabitin sa isang puno tatlong kilometro mula sa kanilang bahay. Sa kanyang diary, inamin ni Mukti na pinatay niya si Mahalakshmi sa galit noong Setyembre 3 at pinira-piraso ang kanyang katawan upang maitago ang krimen. Ngunit sa kalaunan, kinain siya ng konsensya kaya't nagdesisyon siyang tapusin ang kanyang buhay. Matapos ito, ang kaso ay itinuturing na tapos na ng pulisya, ngunit patuloy pa rin ang pagsisiyasat sa ilang mga aspeto ng krimen. Sa kabuuan, nagwakas ang buhay ni Mahalakshmi sa napakalupit na paraan na ikinagulat ng buong komunidad ng Bengaluru. Noong Abril 5, 2014, dumating si Andrew Bush, isang apat na walong taong na milyonaryo sa kanyang mansion malapit sa Malaga, Spain kasama ang bago niyang girlfriend na si Maria Koroteva. Akala nila'y normal lang na araw ito. Pero biglang dumating ang ex ni Bush, si Maika Marika Kukukova, isang dalawamput-anim na taong swimsuit model na hindi matanggap ang kanilang paghihiwalay anim na buwan na ang nakalipas. Pagpasok ni Koroteva sa kwarto, nakita niyang nasa loob si Kukukova, nakapajama. Takot na tumakbo palabas si Koroteva at sinabihan si Bush inutusan siya ni Bush na tawagan ang mga pulis, pero paubos na ang baterya ng kanyang cellphone. Pumasok si Bush para kausapin ang kanyang ex. Ilang minuto lang, lumabas si Kuko Kova at sinabi kay Koroteva na pinayagan siya ni Bush na kunin ang hammer na sasakyan. Sa gulat, binigay ni Koroteva ang susi. Pagbalik niya sa bahay, nakita niyang wala ng buhay si Bush binaril ng tatlong beses, isa sa balikat at dalawa sa ulo. Apat na araw matapos, sumuko si Kukukova sa mga pulis sa Slovakia. Sa korte, sinabi niyang aksidente ang namgyari pero hindi naniwala ang hukom. Noong dalawang libot labing anim, nahatulan siya ng labing taon sa kulungan dahil sa pagpatay kay Bush.